Hello, good morning, and good day to you, all of you. Today we're going somewhere, obviously. It's 5:48 in the morning. It's very early. I think this is the life of a photographer, waking up early because you need to catch the sunrise. Our travel time is about 1 hour. We'll head on now. See you guys on the location. Sharjah. Welcome to everybody. Welcome po para po sa gathering ng PDJ and para rin po sa sponsor natin na Al Gadgets at PGI. Thank you for that. Lumalaki ang grupo. Magpaparenew. Pwede po natin gawin tong araw na to para mag-usap-usap po kayo na magsabay-sabay po sa pagpunta ng Sanas para po makakuha ng certificate. Besides, yun lang naman po talaga yung pinakamahirap na process ngayon sa DCAA kasi since online na nga ang application ngayon ng license sa Dubai, yung last certificate is online na rin makukuha. Yung sa Sanas na lang ang problemahin nyo ng So there you go, guys. That was the Pinoy drone Junkies PDJ, group of Filipino drone enthusiasts. They had an event here in one of the deserts of UAE. So if you're a Filipino and you have a drone, feel free to join the PDJ. Thank you. See you in the next video. Please like and subscribe. Dito po ba yung PDJ? Grabe naman, aga pa ng gising ko. Dito po may entrance. Para po may balbas. Magbulag ka nga, Jokay. Nasaan tayo ngayon? Sa vlog.
Dali, magaling ka mabuisit eh. Ito po ang master ng drones. Kanina ayos ah. Pagbulag ka nga sir. Mataas pa no? Mag-iba na ako ng hobby ngayon. Wala na manok. Sugal. Sugal ngayon. Walang panalo sa sugal. Brad, dito, panalo tayo. Magbabago na. Contestant number 1. Yan. Oh, may Solo lang, solo flight. may coach pa po ng ano. May coach pa. Sali ka na sa amin. Walang magbibideo. Paka-video na. Maganda na sa ginawa ko. Challenge din ng mga tanga. Ito ang third contestant. Bago kayo sa kotse. A few moments later. Ito daw, Mander. Hop. Hop. Nangain. Ayun oh. Ayun. Hop. One eternity later. Kasi naman dito sa wall mo.